relief at rescue operations naman po sa bayan ng Calasiao tuloy-tuloy habang may mga lugar na apektado pa rin ng baha. Para sa detalye naman ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng relief operations maging ang rescue operations dito sa bayan ng Calasiao. Kahapon, August 13, 2026, nagsagawa ng relief operation ng lokal na pamahalaan para sa mga pamilyang patuloy na nangangailangan ng tulong dahil sa epekto ng baha. Ayon sa panayam ng IFM News Dagupan kay Christine Joy Soriano, spokesperson ng DRRMO, patuloy na pinahihigdi ng kanilang tanggapan, katuwang ang lokal na pamahalaan at iba pang concerned agencies, paghahatid ng tulong at pagtugon sa mga residenteng naapektuhan ng pagbaha. Po yung ating ongoing operations is yun pong pagtulong natin sa pag-distribute ng relief packs for the affected families. At the same time, ongoing pa rin po ang ating operations sa pag-assist ng mga kababayan natin, especially doon sa nakaka-experience ng medical emergencies or medical assistance na yung kanilang area ay lubog pa sa tubig baha. Sa mga isinagawang distribusyon, namahagi ang lokal na pamahalaan ng bigas at sariwang bangus bilang agarang food assistance sa mga apektadong pamilya. Dagdag ni Soriano, layunin ng relief operation na matugunan ang pangunahing pangangailangan ng mga residente, partikular ang kanilang pagkain, habang patuloy na nararanasan ang epekto ng pagbaha. Nagsimula naman na sila 2 days ago na mag-distribute sa iba't ibang barangays. So, prioritize lang yung mga hard hit na mga barangays natin. Samantala, nagpapatuloy rin ang monitoring at rescue operation sa mga lugar na nangangailangan ng agarang responde. Binigyang diin ng lokal na pamahalaan na patuloy nitong tututukan ang kalagayan ng mga apektadong pamilya at sisikaping maihatid ang kinakailangan tulong upang makabangon ang mga ito mula sa epekto ng baha. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.